hindi pa po ako kumikita sa YouTube channel. Hi mga beshi ko! Welcome back to my channel! And sobrang pasensya na po talaga kasi hindi po ako ganun ka-active para mag-upload ng mga new vlogs ko. As you all know guys, sobrang busy po ako sa trabaho. Yes po, tama po. May regular job po ako. I am working from home. So, kahit na working from home, I really have to focus po sa aking trabaho. And yes po, pasensya na po talaga. Pero maraming salamat po sa mga nag-subscribe at sa mga magsasubscribe pa sa aking channel. God bless you po, mga beshi ko. And once again, sobrang sorry po. So super late upload na talaga tong video na to. But then anyway, umpisahan na po natin ang vlog na ito. Intro! Pasok! So yun na nga mga beshi ko, maraming salamat po sa mga nag-subscribe. At yes po, more than 1,000 subscribers na po ang channel ko. Maraming salamat po. Utang ko po ang lahat sa inyo. And then, sobrang laking tulong na to sa channel ko. Hindi lang po sa akin at sa mga taong matutulungan ko pa in the near future. Yes po, tama po kayo mga beshi ko. Ang mga kikitain ko po sa mga vlogs ko o sa channel na ito ay hindi lang po mapupunta sa bulsa ko. So may portion tayong itutulong sa mga tao at hindi ko sila aangkinin lahat. I would like to share you guys yung kinikita sa channel ko. And then, sa mga nakasubscribe at mga nanonood ng videos ko, utang ko po sa inyo ang lahat. Yes po mga beshi ko, konting kembot na lang at mag-monetize na po ang channel ko. Parang ganito na lang, ganyan na lang, mag-monetize na po ang channel ko. At tama po ang narinig nyo, tama po ang napapanood nyo. May portion po akong isi-share sa lahat ng mga nakasubscribe o sa lahat ng mga nanonood ng videos ko. Hindi po lahat ng makukuha ko sa channel na ito ay mapupunta sa pansarili ko lamang. May mga part po ako na itutulong para po may bahagi ko sa inyong lahat at may share ko sa inyong lahat yung mga binibigay niyong blessing sa akin. At the same time, I am very thankful. Bakit? Kasi po, pinaniniwalaan niyo ako at the same time, salamat po sa tiwala. Salamat po sa tiwala kasi more than 1,000 subscribers na po. Hindi ko po expect na aabot siya ng ganun kalaki. Basta sabi kong ganun na siya karami kasi nung nag-i-start pa lamang ako, parang sabi ko lang sa sarili ko na parang kung magka 1,000 subscribers ako, sobrang tagal bago ko ma-achieve yun. But imagine, for how many kembot lang, naka 1,000 subscribers na ako. Pero it took me a year para magkaroon ako ng 1,000 subscribers or more than 1,000 subscribers. Maraming salamat sa mga taong tumulong sa akin, sa mga taong naniwala. Maraming salamat po. Kaya po, yes po, mag-share po tayo once na monetize na po tayo. Last week, may pinost ako sa aking Facebook account kung saan nagpalaro ako ng konti para lang i-celebrate ko mga beshi ko yung pagkakaroon ng more than 1,000 subscribers. Yes po, tama po. Nagpalaro po ako ng konti at meron po akong 2 winners. Okay po? Yes po. Ang promise ko po sa akin post sa Facebook ay 1 month grocery supply at 2 po ang nanalo. Ang unang-una pong nanalo ay si Miss Eileen Martin. And then, yung second winner po natin ay si Elaine Pangilinan. So, mga besh ko, may nagtanong sa akin, bakit daw ako namimigay ng mga keme-keme sa aking channel? Ang sinagot ko is, kasi nga, gusto ko lang mag-celebrate. Gusto ko lang i-share yung happiness ko na nagkaroon ako ng more than 1,000 subscribers. At the same time, konti na lang talaga. Mamomonetize na talaga yung channel ko. So parang, ilang kembutan na lang yun, magkakaroon na tayo ng ads, mga beshi ko. So, yun. Yung unang reason ko kung bakit ako nagbigay. At the same time, kahit noong mga 100, 300 subscribers pa lang meron ako,
patuloy po akong namimigay. At syempre mga beshi ko, higit pa dyan sa 1 month grocery supply ang may bibigay ko once na monetize na yung channel ko. And then, may isa pang tanong, kung kumikita na daw ba ako sa YouTube channel ko. Ang sagot mga beshi ko, hindi pa po ako kumikita sa YouTube channel ko. Yes po. So lahat ng mga binabahagi ko at sinishare ko sa inyo, galing po yan sa sinasahod ko from my regular job. Yun po ang dahilan kung bakit ako namigay ng 1 month grocery supply sa dalawang nanalo. This is just to share my happiness, share my blessings. Promise mga beshi ko, once na nag-earn na po yung channel ko, I will always share my blessings to each and everyone. For this vlog, I will show you yung moment na hinatid ko na sa mga bahay-bahay nila yung kanilang 1 month grocery supply. Opo mga beshi ko, hindi po siya ganun kabongga, hindi po siya ganun kadami. Pero ang mahalaga doon is kahit paano nakatulong tayo sa ating kapwa o sa mga taong nangangailangan. Sobrang napakalit lang na bagay na yun. At once again, hindi po siya ganun kadami kung in-expect nyo marami. Pero para sa akin, pwede na yun, pwede na. So, maraming salamat po sa mga nag-join sa aking palaro, sa aking Facebook account. And sa mga hindi ko pong friends on Facebook, you can always like my Facebook page. It's Vin Everdeen Vlogs. Ito po siya. Ito. And ang aking Instagram account naman ay ito po. Yes po, you can message me anywhere sa Facebook, Instagram, or you can comment down below sa YouTube channel ko. So once again mga beshi ko, maraming salamat po sa mga nag-join. Sa mga hindi po nanalo, pasensya na po, sorry po. Talagang may sinusunod po tayo na nakadepende po yun sa number of heart react. Next time, I promise, maglalaro ulit tayo, and then hopefully manalo rin kayo katulad ng 2 winners last previous game. So yun lamang mga beshi ko, and please po, mag-ingat po kayo sa panahon na ito at maraming salamat po sa mga nagtiwala sa more than 1,000 subscribers ko. Thank you so much. Maraming salamat po sa tiwala. Salamat po sa pagtulong sa akin. At again, I promise, once monetize na yung channel ko, I will always share whatever I have or whatever I earned from this channel. Hindi ko po kayo bibiguin. Maraming salamat mga beshi. At please panoorin niyo ang video na to. And kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na sa channel ko. At if nag-enjoy ka naman sa video na to, please do not forget to share or comment down below. So nandito na po tayo mga ma'am. At kung mapapansin nyo, opo, tama po, nakikita nyo, hindi po kasya sa akin ang face mask. Masyado po malaki ang mukha ko. Tama po yan. Hindi po siya kasya, pinipilit ko po siya magkasya. Bali ako po yung mag-vlog ko po and then post sa Facebook. Grabe karap. Tapos po nung naman dahil Ma'am Eileen. Ma'am Eileen po, mas nakila ng high school po, second year advisor ko. Bali, ikaw po yung menu ng menu. Buta niyo po yung itang grocery na sinabi ko at ang Facebook. Bebo nga atin. Ayun. Medyo may nilikit. May lagay ko pesos.
Ito puro yung anak yun. Ay, kay Kenny. Nalait ang bahay tao. Nalait ko sa mga ay mabay tao ko eh. Ngayon, congratulations po ulit. And then, lalo po message ko kay Ma'am Eileen. Salamat maragol kayo. Bigyan ng nakikya. Nominate ka na ako para kay Lakte ko. Ako kaya kay ako kalay na akan kininakon ko na Mamaylin. Kaya maragol pa salamat kayo na kay Maragal muna pasalamatan ko kaya tanggal sinuportang may boto ka na ako. Kasi salamat. Almost 1,000 na po na ang vaccine ako po kayo para ako ay po itong dito ka grocery po ngayon. Dakal salamat. Thank you din po sana may kasama po hanggang... Marakalang salamat. Kaya kung nga po kasi bala po tayo po pag sila ito Thank you po na ako po maglambat. Kaya po salamat. Thank you po. Thank you doon. Sabi ako na ka Ma'am Eileen ko na. Thank you. Nandito tayo sa second winner natin. Congratulations! Actually, hindi ka akong nanalo. Ang pamangkin mo ang nanalo si Elaine. Bagay ka muna sa mga anak mo na nasa Korea. So pupunta natin si Ate Elaine, Pangilinan. Siya yung second winner natin. Siyempre! Ang galing! Congratulations! Ano, dati nag-plan before. Saog na po wali ko. Ano, mag-thank you sa mga nagtumulong sa'yo para manalo. Thank you po kang itong nag-react po kung betong nag-mention. Especially po ang wali ko. Ano kasi lang yun? Raisa po. Raisa Pangilinan, thank you. Happy ka ba? Makakatulong ba yan? Talaga? Next time na lang babawi ako. Bakit wala yung ano? Magbukas na nga ng konti. Ano na sulo? Ang ingay naman sa inyo! Ang dami nyo pala pinapagawa. Pinapagawa pa kayo ng kalsada. Subscribe na mag-subscribe na sila sa channel. Mag-subscribe po kung ang koyo. Dakal po sa sound. Dakal salamat. Thank you, Rin. God bless. Bless din po. I-share mo camera. Maraming salamat po sa mga nanood ng vlog na to. And sa mga hindi pa nakasubscribe, please do not forget to subscribe! Muchísimas gracias mga besh ko. Mag-ingat po tayong lahat. God bless you po.